to ang reklamong pandarambong na isinampa ng DOJ at NBI laban sa ilang senador at kongresista. Sa bawat reklamo, laban sa bawat akusado, nakasaad ang umano'y milyong-milyong piso nilang kickback sa pork barrel scam kada taon. Nakatutok si Lia Manyalak del Castillo. Sa tatlong senador na nahaharap sa reklamong pandarambong o plunder, pinakamalaki raw ang nakuhang umano'y kickback ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. na mahigit 224 million pesos. Siyam sa sampung NGO ni Napoles ang paulit-ulit daw niyang nabigyan ng pork barrel mula taong 2006 hanggang 2012. Nakadetalya sa listahan ng whistleblower na si Ben Harluy kung magkano ang nakuha ni Revilla kada taon. Ayon sa special audit report ng COA, inamin ni Revilla na pirma niya o ng kanyang authorized representative ang nasa mga dokumentong nakuha ng COA patungkol sa pinaglaanan ng kanyang pork barrel. Ayon pa kay Luy, apat pang NGO ni Napoles ang nakatanggap ng pork barrel ni Revilla noong March 2012 lang. Si Senador Jinggoy Estrada, mahigit 180 million pesos daw ang nakuhang kickback mula pa noong taong 2004. Inilista rin ni Luy ang milyon-milyong pisong kickback umano ni Estrada kada taon. Limang NGO naman daw ni Napoles ang nakinabang sa pork barrel ni Estrada. Ayon sa special audit report ng COA, hindi sumagot si Estrada nang subukan nilang kumpirmahin ang mga pirma nito. Tulad ni Revilla, tatlong NGO pa ni Napoles ang nakatanggap ng pork barrel ni Estrada nito lang March 2012. Mahigit 170 million pesos naman ang kabuang kickback umano ni dating Senate President Juan Ponce Enrile sa pamamagitan ng siyam na NGO ni Napoles. Milyon-milyon piso din kada taon ang kanyang naibubulsa batay sa listahan ni Luy. Sa report ng COA, kinumpirma ni Enrile na pirma niya ang nasa dokumento ng anim na NGO ni Napoles. Ayon pa sa COA, ang tatlong senador nagbigay din sa mga NGO na walang kaugnayan kay Napoles kaya patuloy pa silang iniimbestigahan. Si dating Masbate Representative at ngayong Masbate Governor Rizalina Siachon Lanete, mahigit 100 million pesos daw ang kabuang kickback mula taong 2004. Apat na Napoles NGOs naman ang nakinabang. Nang subukang tanungin ang COA, hindi sumagot si Lanete. 28 beses naman daw inilipat mula sa bank account ng Napoles NGOs ang kickback ni dating APEC Partylist Representative Edgar Valdez papunta sa sarili umano nitong bank account. 57.7 million pesos daw ang kabuang kickback ni Valdez na nagsimula noong taong 2004 sa pamamagitan ng tatlong NGO ni Napoles. Nang hanapin siya ng COA para pasagutin, wala raw ito sa nakasulat niyang address. Ang tatlo pang dating mambabatas, mas mababa sa 50 million pesos ang total kickback, kaya imbis na plunder, malversation of public funds, bribery at graft ang haharaping kaso. Si dating Agusan del Sur Representative Rodolfo Plaza, cash at siya raw mismo ang tumanggap ng mahigit 42.1 million pesos na kickback mula noong 2004. Dalawang NGO ni Napoles ang nakinabang daw sa pork barrel ni Plaza, bukod pa sa mahigit 79 million pesos daw na nailabas din ito para sa iba pang NGO ni Napoles. Si dating Benguet Representative Samuel Dangwa, kumikback daw ng 26.7 million pesos mula taong 2004 at nagbigay sa tatlong NGO ni Napoles. Ang pera, tinatanggap daw ng cash ng staff ni Dangwa. Bukod pa yan sa mahigit 54 million pesos din na naibigay niya sa iba pang NGO ni Napoles. At si dating Cagayan de Oro Representative Constantino Haraula, iisang NGO lang ni Napoles ang paulit-ulit na binigyan ng pork barrel pero umabot sa 28.8 million pesos ang kickback. Taong 2004 din daw nagsimula ang kickback ni Haraula. Siya rin daw mismo ang tumanggap ng pera. Sabi ni Haraula, tatlo lang sa pirmang ipinakita ng COA ang pirma niya. Bukod sa mga kickback, nagbigay pa ng higit 50 million pesos si Haraula sa iba pang NGO ni Napoles. Lia Manyalak del Castillo, Nakatuto, 24 Horas.